Good morning! So today, mag-share ako sa inyo ng kwento ko kung paano kami napunta dito sa Canada, and then mag-share din ako ng mga struggles ko nung nag-a-adjust pa ako dito. Dumating kami dito na October 2008. 12 years old ako at that time. Noong March 2008, graduate ako ng elementary. Tapos, ang sabi nila sa akin, wag na daw akong mag-high school or mag-aral ulit kasi anytime pwedeng dumating visa namin, tsaka sayang lang daw yung gagastusin sa uniform, sa tuition fee, tsaka sa maghatid-hatid sundo, ganun. Pero pinilit ko talaga. So, nag-high school ako sa St. Mary's Academy sa amin, sa Pampanga. Nag-aral ako doon ng 5 months lang. Hanggang October lang. Naalala ko nung mga few days bago ko nalaman na paalis na kami. I think it was Culture Week yata at school. Basta ang naalala ko, partner kami doon. Tapos yung costume ko, ako yung Igorot girl. Oo, doon. Di ko maalala masyado. Pero, so one time, pagka uwi ko ng bahay, galing school, sinabi na lang sa akin na, hindi ka napapasok kasi kailangan na natin mag-ready, mag-impake, kung saan mapupunta yung sasakyan namin. So, kinabukasan, nung sinabi nila sa akin na paalis na kami, kinabukasan, bumalik ako ng school. Pumasok pa rin ako ng one day para magpaalam at saka para ibalik yung costume na pang-Igorot. Siyempre, alam mo mawawala ako bigla-bigla, diba? Mga 2 to 3 days after ko nalaman na may visa na kami, I guess, dun kami finally na umalis. Ang ganda. Sa airport pa lang ang ganda. Gabi kami nagland actually sa airport. Sa taas ang ganda-ganda. Ang ganda ng Toronto. Kinabukasan, pagising ko, lumabas-labas kami, lakad-lakad, ganyan. Fall season kasi at that time, so sobrang ganda. It was so colorful. Sobrang linis, ang fresh nung hangin, parang nasa Baguio ka for the first time, ganun. Sobrang tahimik, sobrang polite ng mga tao. Hindi kasi sanay tayo sa Pilipinas. Paglalabas ka dyan, may mga tambay, laging may chismosa sa labas. Dito napansin ko, may madadaanan ka ibang tao, magka-hi sila or mag-good morning, ganun sila ka-polite. Siyempre, nanibago din ako kasi new environment, diba? First time mong umalis sa place na nakasanayan mo. Nabigla din ako ng konti, pero naka-adjust din ako ng maayos. Sa parang nanibago ako is yung transportation nila. May motion sickness ako, so nahihilo ako kapag sobrang paikot-ikot or magalaw yung bus, at saka kailangan ko ng hangin, kumbaga, kasi sanay tayo sa tricycle, saka sa jeep, and so medyo nag-adjust ako doon. I guess yung biggest change na sobrang naapektuhan ako is yung nag-start na ako mag-aral, I guess, kasi sobrang iba dito. Sobrang iba. Basta. Bumalik ako ng grade 7. At that time kasi sa Pilipinas, hanggang grade 6 lang ang elementary nila. Tapos ayan nga, ang mas nakakagulat doon, first na pumasok ako, yung pinag-aaralan nila dito, medyo napag-aralan ko na nung nag-first year high school ako sa Pilipinas. So parang sabi ko, okay, siguro same din. Naisip ko parang pareho din. So, one of the struggles ko din doon, parang makakonect. I remember 3 lang yata kaming
Filipino kids doon, pero yung dalawa doon mas bata sa akin. So hindi kami same na classroom. Yung parang kasi 12 years old ako noon pa-teenager ka na tapos biglang sobrang baba ng confidence mo, sobrang baba ng self-esteem mo, ganun. So, doon ako mas nahirapan. Yung parang, na-realize ko, I guess, na walang tutulong sa akin kundi yung sarili ko lang. Oo. So, ang first day of school ko nung elementary, kung i-describe ko yung first day ko with one word, I would say awkward. Sobrang awkward. I remember kasi yung elementary school na pinasukan ko, may French immersion sila. So that means na parang may dalawang section yung bawat grade nila. So isang section doon, English speaking na class. And yung class na yon may isang French class. Tapos yung French class naman, mainly nagpo-French sila. French yung usapan nila sa klase. And then 2 or 3 times a week din, may English class sila. So, ang nangyayari doon kasi, nagsiswitch kami ng klase. So, yung English section, pumupunta kami doon sa French classroom. And then, sila din pupunta sa classroom namin for, I think, an hour ng French class and English class. Inintroduce ako and then parang hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kasi, October na yun Usually kasi nagsistart yung klase nila dito, September. So, medyo behind ako ng konti. Parang first day ko dun, wala akong masyadong ginawa. Parang tumunga nga lang ako. Naalala ko yung day na yon. Sobrang awkward kasi pinakilala ako sa French teacher namin. Tapos hindi niya ma-pronounce yung name ko. Tinawag niya akong cheese. Hindi ko alam. Basta never niyang na-pronounce yung pangalan ko. Yun na lang. Tapos, bigla niya akong binigyan ng mga worksheets, yung homework. So, nagtataka ako, parang, hindi ko naman alam kung paano mag-French. Hindi ko alam ang number 1 ng French. Mga numbers nila. So, parang medyo natatanga ako, girl. Buti na lang may isa akong kaklase doon na turo sa akin. Sabi niya, parang siya pa yung nag-sorry sa akin. So, in-explain niya sa akin na ganito, ganyan, bla bla bla. Tinulungan niya ako. Tinuruan niya pa akong magbilang ng 1 to 10. Naalala ko talaga yung classmate ko na yon na tinuruan niya ako, tinulungan niya ako. Nakaka-stress, sobrang nakaka-stress yung araw na yun. Nabully ako doon ng very light actually. Hindi naman siya yung parang nakikita mo sa mga movies na inaapi ka, sinasabunutan ka, kinukuha yung gamit mo, kinakain yung lunch mo. Hindi siya ganun ka-harsh for my experience, I guess. Pero verbally lang. Kasi sobrang liit ko Ako yung pinakamaliit sa classroom. Buong buhay ko naman ako yung pinakamaliit sa classroom. Pero yung parang hindi ko lang tanggap na dadaan ka sa hallway tapos sabi, hey shorty, what's up? Parang mga kakairita ka lang. Tapos may mga times din na parang pinagmumukha akong tanga, ganun. May one time, may project kami, parang poster, yung mga magagandang things about Canada. Dahil syempre, girl, alam ko sa Canada, bagong-bago ako dito. Hindi ko nga alam yung flag nyo, tsaka yung national anthem nyo. So parang natanga ako doon kasi parang pinamukha nila na wala akong alam. Syempre hindi nila alam yon, 'di ba? Hindi ko din naman in-explain yung side ko, pero parang na-let down ako doon kasi ganito pala kayo makitungo sa mga hindi nyo kauri, ganun. Naalala ko, ibang tao sa group namin, nagbibigay sila ng ideas. Maple leaves, maple syrup, beavers, hockey, lacrosse, mga ganung idea. Sabi ko sa utak ko, ano tong mga to? Tapos, minention nila yung CN Tower. Tapos, sabi ko, what is the CN Tower? Sabi ko ganun. Tapos, sabi nung isang kagrupo ko, it's the tallest, it's the tallest building in Toronto. So, sabi ko, okay. So, siguro pwede ako magbigay ng mga, or mag-suggest ng mga insights. Tapos, tinanong ko, is the CN Tower one of the 7 wonders of the world? Sabi ko, syempre,
pida-pida yung ate mo, girl. Parang makontribute ako, diba? Tapos biglang sinabi ba naman nung isang lalaking kaklase ko na, I don't know. Why don't you ask the teacher? parang gumanon siya, tinarayan niya ako, nag-attitude siya. Tapos edi hinanap ko yung teacher namin. Eh, hindi ko siya mahanap. Tapos bumalik ako sa grupo namin. Tinanong ako, sabi niya, what did he say? Sabi ko, I couldn't find him, ganun. Blah, blah, blah. So I didn't ask him any question. Tapos biglang sabi sa akin, You're so stupid. hindi daw ako helpful, ganito, ganyan. Nakakababa kasi ng confidence yon, lalong-lalo na bago ka, tapos bago yung surroundings mo. And then, yung parang, imbes na tulungan niya ako, parang minaliit niya pa ako na hindi ko alam. Eh, hindi ko naman talaga alam. Wala naman talaga akong alam about Canada. And, nagtatry lang naman ako na tumulong. Tapos, hindi niya pa na-appreciate. Kaloka. So, ilan sa mga nakatulong sa akin para mag-adjust is nag-observe ako ng madaming. Nag-observe ako kung paano makitungo yung ibang tao, kung paano sila mag-socialize. Nag-learn ako from that, kung paano ako makitungo sa kanila, kung kailan ka mag-joke, kung kailan ka magiging seryoso. Kasi ako tahimik akong bata, no? Tahimik akong estudyante nung bata pa ako. Mga kaibigan ko lang sa school, mga dalawa lang, ganun. So, nasanay ako talaga na lagi akong may kasama. So, dito, na-learn kong makipag-socialize sa ibang culture, sa ibang race. Sobrang hate ko yung elementary days ko dito kasi parang na-feel ko na parang I'm a nobody, ganun. Basta. Huwag kang matatakot humingi ng tulong. Kasi dito sa Canada, lagi ka naman may masasabihan eh. You just have to choose kung sino at kung kailan mo kailangan humingi ng tulong. Na-learn ko talaga na you are never alone. Someone somewhere is experiencing exactly what you are experiencing. So, ayun. Yun yung experience ko nung elementary. First 2 years of my life dito sa Canada, sobrang stressful. Pero yung mga years after that naman, sobrang na-enjoy ko. Sobrang na-enjoy ko yung life ko. I guess, express yourself, no? Speak up. Sabihin mo para maintindihan ng mga tao. And kilalanin mo kung sino yung makakatulong sa'yo at saka yung may magandang intention sa'yo. Huwag mong baguhin yung sarili mo. Huwag mong iwanan yung dating ikaw. Dalhin mo pa rin sa bagong environment. Everything changes. Yung paligid natin, it changes. So, ang one thing na dapat hindi mag-change is kung sino ka, kung ano ka. Mawala yung trabaho mo, mawala yung friend mo, mawala yung whatever. Basta yung kung ano ka, yun yung magsistick sa'yo. So that's it for today's vlog. Sana nag-enjoy kayo at sana may natutunan kayo dito sa vlog na to. Don't forget to like this video and subscribe to my channel for more updates. See you next time. Bye!